magandang araw mga kainday. Dahil sobrang init na dito sa Oman, meron akong pamaypay na napakalaki. Ayan. Ang laki mga kainday. Di ba ang ganda? Oh. Siguro napakalakas ng hangin ito. Oh. Diba ang lakas ng hangin? Tapos yung pag-umilit fan. Ayan guys. Diba? So, siguro na lang gagawin mo. Hindi na kaya tapos mag-aircon. Ayun guys. Kayo, kumusta kayo dyan sa inyo? Mainit din ba? Ito talaga parang nasa uwi na kakainit. Ayan mga kayo. Tingnan nyo yung headband ko. Ayun guys. Ano, pray ko sa McDonald's. Sa KD Meal. Diba?